Magandang tanghali sa inyo. Pupunta tayo guys sa kambingan nila, sa farm ng kambingan kasi kinukuha, yung kambing kinukuha na ng gatas. So ipapakita ko sa inyo kung paano siya kuha na ng gatas. Tapos yung gatas niya guys, alam nyo pa, ginagawa nilang yogurt tsaka sinina. Tingnan natin paano. Sana lang hati YouTube. Mati show. Ada kilim dia halib. What? Mati show. So yun guys. Ha? What? Show. Yan siya guys, kinukuhaan siya ng gatas. Makumiskil. Di makumiskil. Kinukuhaan niya ng Şili şahat. So yun guys, yung nakukuha ng gatas, ayan. Dati ang daming kinukuha ng gatas niya. Siguro isang kasi kawali na malaki. Kunti na lang siya kasi kunti na lang siya dati kasi ang dami ng kambing, ang daming kambing. Nilagyan siya ng tali para hindi siya makawala. Wala. Wahid elba. Kilim wahid elba.